Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik tanaw sa nakaraan. Noong April 5, 2021, lumabas ang pasya ng Korte Suprema ng Estados Unidos sa kaso ng Google versus Oracle. Dahil bago lang ito, hindi ko ito naisama sa mga video ko tungkol sa Pretty Woman at sa mga Batman parody na proudly Pinoy. Kaya, ito ang aking follow-up video. Anong mga pagbabago ang dala ng Google case sa patas na paggamit o fair use? Para lang ba sa mga computer program, software, ang kasong yun? O may silbi siya sa iba pang mga media, gaya ng kanta at pelikula? Samahan niyo ako sa panibagong yugto ng The Fair Use Saga at ng Law Meets Balik Tanaw. Yan ulit yung disclaimer sa taas ha. Babala. Kung gusto niyong pag-usapan ko ang buong kaso ng Google versus Oracle, mag-subscribe, pindutin ang batingaw o bell, at i-comment nyo sa YT page ng video na ito. Diretso tayo sa 4-factor test. Muli, may 4 na elemento ang patas na paggamit. Simulan natin sa pangalawang elemento, ang katangian ng orihinal na gawa. Dahil doon nagsimula ang Korte Suprema ng Estados Unidos. Hindi katulad sa kaso ng Pretty Woman, kung saan sinabi lang ng parehong korte na hindi masyadong mahalaga ang pangalawang elemento sa kaso ng mga parody. Dito sa kaso ng Google, masusing tinalakay ang pangalawang elemento. Nagpasya ang korte na kung nakatali ang paggamit sa orihinal na gawa, sa naunang gawa, sa kinopyang gawa, sa una, mga ideyang hindi sakop o saklaw ng copyright o karapatang sipi, at pangalawa, sa bagong creative expression, malikhaing pagpapahayag, may nagsasabi ba nun? At kung mahalaga ang orihinal na gawa, ang naunang gawa, sa mga taong hindi naman may-ari ng karapatang sipi nito, pero naglaan ng panahon para aralin ang orihinal na gawa, at para hikayatin sila na patuloy na gamitin ang kanilang pinag-aralan, dapat na ipasyang pabor sa patas na paggamit ang pangalawang elemento. Dako naman tayo sa unang elemento, ang layunin o karakter ng paggamit. Hindi pwedeng paggamit lang ha, dapat yung layunin at hindi o karakter din. Paalala, dito papasok ang transformative test. Binanggit ng Korte Suprema di lang ang bagong pagpapahayag, kahulugan o mensahe na galing sa kaso ng Pretty Woman, kundi pati na rin ang punto ng mga commentator, mga eksperto, na dapat suriin sa transformative test kung tinutupad ba ng nangungopya ng gumawa ng bagong akda ang layunin ng batas ng karapatang sipi na hikayating lumikha ang mga tao para sa ikabubuti ng publiko. Halimbawa, kahit nakopyahin ng isang painting ang buong logo, kung kinopya ito para magpuna, magbigay ng kritisismo sa konsumerismo, sakop pa rin yan ng patas na paggamit. May dagdagang Korte Suprema na konsiderasyon sa unang elemento. Tungkol yan sa commerciality, negosyo, kita. Kung walang perang kikitain ang nangopya sa pagkopya, pabor ang kanyang ginawa sa patas na paggamit. Pero kahit may kita, hindi ibig sabihin yan, wala ng patas na paggamit. Kasi, maraming mga halimbawa ng patas na paggamit ang ginagawa para kumita. Halimbawa, ang pagbabalita ng mga nagbabagang balita, ang aking paboritong teleserye, TV Patrol! Tungkol sa good faith, ibig sabihin naniwala kang ayon sa batas ang gagawin mong pagkopya. Hindi sinagot ng Korte Suprema ang tanong kung makakatulong ba ang good faith sa pagsusuri kung patas nga ba ang paggamit. Lipat tayo sa pangatlong elemento, kung makatwiran, reasonable ang dami ng kinopya mula sa orihinal na gawa. Ayon sa Korte Suprema sa Google, di sapat na tignan lang ang dami ng kinopya. Dapat tignan din ang konteksto. Gaano nga ba karami ang kinopya kung ikukumpara sa orihinal?
Halimbawa, kung kopyahin ang isang pangungusap o sentence sa isang nobela, maaaring insubstantial, konti lang ang kinopya. Subalit, kung kinopya yun mula sa maikling kwento, hep, sobra na yata yan. Para naman sa substantiality, pwedeng pabor sa patas na paggamit ang desisyon ng korte kung nakatali sa valid o wasto at transformative na dahilan ang pagkopya, gaya ng sinabi ng korte sa kaso ng Pretty Woman. At huli, ang pang-apat na elemento, ang epekto ng paggamit ng orihinal na gawa sa merkado nito, ng orihinal na gawa. Hindi lang ang pinsala sa merkado o market harm ang dapat tignan, kundi dapat pati na rin ang benepisyo sa publiko, public benefit ng pagkopya. Wala yang public benefit na yan sa kaso ng Pretty Woman. Wala yung usapan na yan. Ngunit, nilinaw ng korte na hindi laging mahalaga ang mga aspetong ito, market harm at public benefit, sa bawat kaso kung saan dinadawit ang patas na paggamit. Hindi rin lang ang dalawang ito ang maaaring timbangin ng korte. Kailan dapat talakayin ang dalawang ito? Kailan dapat isa lang? Ano pa ang mga pwedeng konsiderahin ng korte kapag pinag-uusapan ng pang-apat na elemento? Ewan, hindi sinabi ng Korte Suprema ng Estados Unidos sa kaso ng Google eh. Yan ang mga karagdagang konsiderasyon o siguro paglilinaw na binanggit ng Korte Suprema ng Estados Unidos pagdating sa patas na paggamit. Tingin nyo ba, base sa mga ito, may tuturing pa rin na patas na paggamit ang mga parody na gaya ng Pretty Woman at James Batman? O Batman ni Joey De Leon? Hindi ko masasabi para sa Batman meets Dracula o Batman versus Dracula o kung ano man ang pamagat nun. Gusto kong mabasa ang inyong kuro-kuro. Comment nyo lang sa YT page ng video na ito. Meron bang hindi malinaw? Tanong nyo lang ako sa comment section. Huwag kayo mahiya, hindi ako nangangagat. Suportahan ang Baliktanaw /inhindsight sa patreon.com/baliktanaw o paypal.me/baliktanaw. Salamat, hanggang sa muli, at ingat!